Kamusta mga katots? May karagdagang kaalaman na naman tayong matututunan. At sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-conduct ng alarm test sa ating incinerator. Ang procedure na ito ay karaniwang pinapagawa ng Port State Control Inspector sa ating incinerator. Kaya kung interesado ka sa video ito, halika at samahan mo ako. Pero bago natin simulan ang kwentuhan at taldalan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button and the bell button para maging update ka sa mga video na ginagawa ko tulad nito. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na! At sa pag-uumpisa ay bubuksan lang natin ang ating incinerator, main burner at igniter. Ang unang test na gagawin natin ay ang burner fault alarm. Sa loob ng ating switchboard panel ay manual nating i-activate ang trip relay ng contactor ng ating burner fault alarm. At makikita na natin na nag-illuminate na ang lamp indicator na ginawa nating alarma. Pagkatapos, i-reset natin ang ating contactor para mawala ang alarm. At pindutin natin ang reset button. Ang susunod na test naman na gagawin natin ay ang Forge Drop Fan Fault Alarm. Kagaya ng procedure sa burner fault alarm, magkaparehas lang rin ang gagawin natin dito sa ating Forge Drop Fan Alarm. I-activate lang natin ang trip-off relay ng contactor ng ating Forge Drop Fan. At mag-i-illuminate na rin ang lamp indicator ng ating drop fault alarm. At sa pag-reset at pag-clear ng alarm, same procedure lang rin ang gagawin natin mga katots. Ngayon naman ay low voltage alarm ang gagawin natin. Sa pag-test ng low voltage alarm, i-disconnect lang natin ang voltage sensor sa ating panel. Kapag na-disconnect na natin ang sensor, ay mag-illuminate na rin ang lamp indicator ng low voltage alarm sa ating panel. Sa pag-reset ay ibalik lang natin ang sensor sa loob ng ating panel. At ngayon, gas overheat naman ang iti-test natin. At para gawin ito ay isiset lang natin ang gas temperature controller pababa sa 0. At mag-illuminate na ang lamp indicator ng gas overheat alarm. Sa pagre-reset naman ay pipindutin lang natin ang reset button. Tapos, ibabalik na natin sa original setting ang ating gas temperature controller. Regarding sa settings ng ating controller, ay makikita natin ito sa ating manual. At kung sakaling nakalimutan mo ang settings ng iyong controller, mag-consult ka lang sa iyong manual. At ang susunod na test naman na gagawin natin mga katots ay ang furnace overheat alarm. Ang ating furnace ay nakaset na mag-alarm ng 1,000. Ang gagawin natin ay ibababa natin ito sa 0. Kapag naibaba na natin ito, ay mag-illuminate ang lamp indicator ng furnace overheat alarm. Sa pagre-reset naman ay same procedure lang rin ang gagawin natin kagaya ng ginawa natin sa gas temperature controller. Ibabalik lang natin sa setting na 1,000 ang ating furnace temperature controller. At pagkatapos ay mawawala na ang alarm indication sa ating panel. Ang susunod ay misfire naman ang gagawin natin. Start lang natin ang ating incinerator, i-on natin ang main burner at igniter. Tapos ay babaklasin natin ang flame eye ng ating incinerator at tatakpan natin ito. Once na mag-start ang ignition ay walang madidetect na liwanag o apoy ang ating flame eye kaya magmi-misfire ito. At yan, nag-illuminate na ang lamp indicator ng misfire alarm. At sa pag-test naman ng ignition pressure law ay i-operate lang natin ang ating incinerator na nakasara ang lahat ng valvula ng fuel oil. At sa pagre-reset naman ay pipindutin lang natin ang reset button. At i-secure na natin ang lahat ng start natin. At yan mga katots ang pag-test ng alarm ng ating incinerator. Sana ay may natutunan kayo sa video ito. At hanggang sa muli, adios!